Okay, unti-untihin natin. Tapos pag hindi uulan na yung hapon, itutuloy natin kasi maghahatid tayo sa ilagan. Ang titirahin muna natin yung nasa hiwalay para maobserbahan din. Titirahin natin ng 2 loads. Ayan. Ang rate natin ay 40 lang. Pinunta ko lang sa tamang rate. Ayan. Para hindi sayang inabili na natin. Para makumpleto yung protocol nya. Ay natin. Yung pinakamababa lang yung ibabanat natin na solo. Para makumpleto. Ayan. Para may share pa rin natin. Para makumpleto natin yung protocol natin next scrapping. Ito ititira ko dun mas darker, yung nakahiwalay, bagsakan ng tubig. At obserbahan natin ng isang araw kung walang burn effect at maganda. Yan yung tamang i-rate po natin. Okay, sharing is caring. Mga ka-PH, ayan. Bali, tumira tayo ng 5 loads. Ito, gamit natin 16 liters at yun, na low bat. Ayan, yung ginamit natin ito. Ang ginawa natin 40 ml lang, kinuha natin yung mababang rate. At dito natin sinumulan, hindi ko tinira itong harap. Bali 5 loads. Yung linagay natin 1:1. Halos nag 1:1. Ay hindi lang kasi sobra na. Nakakon na tayo. Ito yung natapos natin. Ito binirahan na natin dito. Yan dinobli ulit natin dito para makita hanggang doon kung may burn effect. Kung napakaganda, hindi masusugat ay okay. Kasi medyo nagalangan pa rin tayo dyan sa copper hydrolysis. Ang dami namang gumamit, hindi nagagamot. Tapos yun, hindi natin tinira yun. Balang tinira natin ito, diretso hanggang gubat. 1, 2, 3 loads. Tapos 2 loads doon. So 5 loads yung natapos natin. Ngayon, observe muna natin to. Tapos mga ilang araw, yan, bibidyo's ko pa rin para maipakita ko sa inyo sa mga ilang araw. Sana sumikat yung kwan at tignan natin kung hindi umulan ay napakaganda. Yan, tinira natin yan ng solo copper hydroxide para makita natin na yung rate lang kasi po yung rate niya ay 40 ml per hectares or 400 40 ml per 1000 square meter or 400 400 grams pala, sorry, 400 grams per tank load kasi ang rate nun hanggang 750. Ngayon kinuha natin yung mababang rate. Tapos ito hindi natin tinira kasi napakalinis. Pansinin nyo. Tapos yun, para makita natin, para may susundan kayo, kung gusto nyo mag-chemicals, okay, open na tayo dyan. Organic, chemicals, synthetic, at natural farming, open pa rin po tayo dyan. Okay, hanggang makuha natin yung malakas na ani. Sharing is caring, tayo na. Mga kwan ito, 51 days ba ngayon? 52 days. Magpi-52 days ang palay natin. Mga 56 to 60. May bibitak na doon. So, nauna kasi doon. Bibitak na doon. Mga 56 days doon. May bibitak na sa taas. Okay, ganun na lang. Sharing is caring. Maraming salamat. Ay may sabay sana yung paglabas dito. At yun, makaka-breed po tayo ng magandang variety. Okay, para may magbibreed tayo ng para sa inyo. Para maging strong at quality yung protocol ng Agritipid PH. Tuloy-tuloy na po yan para matulungan natin ang ating mga kapwa magsasaka at kapwa mag-uuma, ka-farmers, ka-manlalon at itong inang bayan natin. Maraming salamat. Sharing is caring. Ayan, para makita nyo. Ito nun mga ka-Agritipid ka-farmer. Grabe oh. Ito ikatutis na ang pangit ng panahon. Stress na stress yung palay natin. Ayan, papasukan ulit natin, naubos ka agad oh. Yan kasi pinapunta ko dyan. Damihan natin tubig. Yan, stress na stress yung palay natin sa oras ng 1, 2. At dito yung natin technician natin ng pig, si Sir Jemar Gumaro Monte. Yan, tignan natin. May inject ata. Yan o, stress na stress yung palay natin o. Teka, mamaya tayo papasok. Ipasilip ko muna sa inyo ng pinagdadaanan ng palay natin ngayon. Tignan natin kung nasusugat na. May konti na pero hindi naman blight. Ibigyan lang yan, nadadry. Okay, yan.
stress. Nasa kon na yan. Mabuting stage. Okay, for mechanical formation, mabuting stage. Stage 1. Ayan, yung LP 937 natin, no. May pipitak na dito sa itong week na to. Time check 119. Grabing stress yung palay po natin. Ayan, oh, may patanaw na yung mga naunang halo. May patanaw na. Grabe. O, tignan nyo yung pala natin. Hindi ganun na malakas. Tignan natin sa mga ilang araw kung mangyayari kung tatamaan tayo ng blight. Tinamaan naman yun, no. Inisprehan natin, no, ng co-side, lalo naman tinamaan. Ayun, no, mayroon na dun. May tama dun banda. Oh, mayroon na. Naman yung kon natin, kaya tignan natin mabuti yung kon natin. Mas tinamaan naman yun yung nadoble dun. Medyo mas tinamaan na siya. Tignan natin ito yung mga ganda, no, bintog, oh. Itong mga halo pala, Japonica. Yung halo nila, mabilis lang kanto, mabuo. Tapos mayroon din yung halo ng LP na 937. May halo din siya na may nunal dito, yung parang heirloom. Ayan, ganyan pag napapagpag masisira yan, ha. Bumuka tapos napapagpag. Ang lakas ng hangin, kaya yung mga nasa flowering delikado. Stress na stress, mababaw. Ayan, ganyang kalakas, oh. Ganyang kalakas, tapos nasa flowering stage po kayo, talagang maraming mababaw. Napaka-critical po yan. Kaya yan, grabe. Stress na sana kalakasan nito next week maglabas ng uhay. Sana ay tumigil itong amihan. Grabe, okay. Laan, tikas ng puno ng palay natin. Tignan nga natin ito, ang laki, oh. Ang laki na variety. Ano kaya ang itsura ng lalabas na yan? Pwede nating i-breed to, ha. Ang laki. Ano ba yung ganyan? Variety. Ang laking palay. Ayan, oh, nakabusal na, oh. Ayan, oh, ang linis ng plug leaf shift natin. Pag bumi na to, stress. Pag inangatan nito ang 3 and 4. Anong strong, oh. Productive lahat. Pansin nyo? Naging productive lahat, oh. Okay, kailangan hindi pa rin mabitin sa green filling para tutuloy na magkakalaman lahat. Yung sowi magiging productive lahat. Tapos kailangan natin ng tubig. Okay, napaka-importante yung tubig sa flowering stage. Huwag niyong bitinin kasi may stress yan, may sterile, or hindi mabubuo, mababaw pa rin kung walang masipsip na tubig. Dapat stress na stress yan sa panahon na yan. Sa flowering, nangangailangan ng maraming tubig. Okay, sharing is caring. Okay, ito ngayon yung pinagdadaanan ng palay natin. Ayan. Grabe. Stress na stress yung palay natin. At dito natin masusukat. Okay lang naman na ganyan, huwag lang sa heating stage. Para dito natin masusukat gaano katibay yung protocol po natin. Para ma-share natin ngayong darating na wet season. Ma-prevent na natin na mapatigas yung ating palay sa gamit nating protocol at madagdagan pa ng mas magandang protocol. Yan yung palay natin. Grabing stress. Okay. Tingnan natin kung tatamaan ng BLS or BLB. Kung hindi po tatamaan nito ay talagang matibay yung protocol natin. Matigas yung resistant na palay.
palay po natin sa sakit. Kaya magkuhan na po yan ha. Yan, unang pinitak, pangalawang pinitak. Ito, LP 2096, LP 937, mas tayo yung LP 937. Kapansin nyo yung LP 2096, mas malakas yung sawin niya, kaya makikita nyo mas marami. Ayan na. Ito yung front sa BLB at BLS, tapos sisikat ng araw kung tumigil na yan. At makikita natin yung damage ngayon ng sugat sa dahon. At least medyo hindi ganun naman. Pero tignan natin kung tatamaan pa rin. Ayan no, yan yung sisira, climate change sa ating mga pananim. Nakalabas na yung flagship shift, karamihan. Yan, stress na stress. Okay, ganun lang, sharing is caring. Good afternoon mga ka-agritipits, ka-farmers, ka-manal, ka-magsasaka, PH team. Shout out po sa inyong lahat. At ito, ituloy na natin yung hindi pa natin natapos. Ipapakita pa rin natin sa inyo para makonyo. Magpe-prevent tayo solo. Tapos yun muna gamitin natin 20 liters, lalagyan natin ng 50 kasi pag ito ang ginagamit ko 40 ml, okay naman yung epekto noong na-sprayhan natin ay okay. O ika 2 days ngayon. At nasikatan ng araw nung mga ilang araw. Hindi natin natapos dahil nga ang lakas ng hangin ngayon. Medyo okay naman yung hangin, ay sambutin tayo. Mamayang gabi malakas na yan. At least matapos man lang natin yung iba. Okay, tuloy-tuloy yung kwan natin oh. Talaga pa tubig na natin dahil sa Friday yan marami nang bibitak. Lalo itong LP 937 po natin. Ayan, oh, ang kaganda. Napakaganda pa na, kaya tirahin na lang natin. Okay, ibig sabihin walang burn effect yung ginawa natin. Maganda yung resulta, kaya okay, isolo natin yung copper hydroxide. Okay, yung pong Coran OH halos parehas din sila. Pero base sa mga gumagamit, kahit si Master pwede sa insecticide, pero hindi natin ihahalo sa insecticide. Sa natibo na lang tayo, titira tayo sa ng natibo. Or yung armor, pang follow up natin siguro yun. Kasi 10 pack lang naman yung natibo natin. Ititira natin yun pag pabitak na. Okay? Yung natibo. Tapos yung armor sa heading stage na 50% nakalabas na. Doon natin ititira yung armor para sa full smooth. Okay. At yan. Kukumplituhin na natin para sa pangmalakasang ani. Isagad-sagad na natin. Para sa inyo po ito. Para matulungan namin kayo. Yung mga ginagamit nyo ay gagamitin ko na rin para parehas na yung protocol natin. Combine, organic, inorganic fertilizer, synthetic foliar at chemicals. Ayan, 50 tayo ha. 50 ang gagawin natin. Ayan. Or kahit yan lang 45, 40 kasi yan, okay na yan. Wala pa namang sakit, pang prevent lang natin. Okay? Para hindi yung sugat hindi makapasok. O yan. Rule number 1 natin. Haluin muna ng mabuti kasi magbubuo-buo. Dapat may panghalo kayo bago yung ikarga. Bubuo-buo yan. O yan. Para hindi mag-over. Mainit po ang copper hydroxide. Pag nag-over, masusugat. Yan ang kadalasan nasusugat. Yung maling paggamit, masusugat lalo yung dahon. Kaya haluing mabuti po. Yung mga kaparmos po natin na nanonood sa YouTube channel natin, yan, dinidetalye na natin. Pakisabi sa mga gumagamit ng mga chemicals, foliar man, synthetic, haluing mabuti para maganda yung distribution, hindi nagkakasakit, at huwag paabutin ng mataas na yung sikat ng araw. Okay lang sa herbicide, pero huwag niyong paabutin sa mga sa pamatay kuhol. Pangit din pag nakasuksok na yung mga kwan. O tapos yung foliar at insecticide, fungicide. Okay, huwag masyadong mainit yung kwan kasi susugatan. Ingatan po natin yung mga dahon.
lalo yan critical na nakalabas na yung plug lip shift natin, paangat na, ay dapat hindi masusugatan. Okay, ang sumasalo ngayon ng hangin ay yung 3 kasi yun yung fully exerted at 4 nakalabas. Puno na ata. Okay na, dalawa kasi ito. Niram ko yung strainer ng isa. Yan, punuin na natin. Yan, para walang cut. Ayan, di ba? Pinipilit ko pa rin. I-share nyo na rin sa mga kunyo ha. Kakilala nyo para naman, lalo yung mga beginner, kawawa silang nalulugi po. I-share nyo yung YouTube channel natin para kun lang, maturuan sila, hindi malulugi. At mag-PM lang kayo sa mga susubok ng protocol natin. Nakakombine yan sa Yieldmore at Hypercompose. May lalatag po kaming protocol sa wet season para sa pang malakas ang ani at matibay na palay, hindi nagkakasakit kasi nga ang karamihang itinatanim nyo na ay hybrid. Okay, hindi basta-basta itanim po ang hybrid, dapat tagasaka natin maturuan ng tama. Okay, okay lang sa farmer, kaya kayo kumuha ng tagasaka, expected na kon na yun, consider as empleyado nyo kasi nga sa yung pinasaka ninyo. Okay, pause muna, sharing is caring, at maglulod tayo. Okay, dito natin i-set up para makita nyo habang maliwanag pa. Nakapakontra ata sa ano, ayan yan. Ganyan. Okay, pause muna na, kunin natin yung sprayer. Okay, start na po tayo. Yung epekto ng copper hydroxide ay walang burn effect. Effective yung 40, yung pinakamababang rate, or papunta sa 50. 50 ito. O ayan, huwag nyong doble-doblehin yung nakuha nyo na, para hindi masusugat. Yung na-sprayan nyo na, huwag nyo nang doblehin, padaanan. Okay, dito tayo sa LA 902. Lakad po muna. Mahangin na, kanina hindi. Ayan, try pa yung dahon. Ganda sana kung kwan. Wala na, lumilipat na. Pagilitan ko na mamaya yun. Pagilid. Hangin.
para kon lang. Kakat na natin mamaya. Baka ma-full charge. Ito, tapos itong gilid. Hindi pa natin natapos. Yan. Kasi hindi umabot. Mahangin. Hindi ko napaabutan itong gilid. Okay, yan. So. Okay, pause muna. Lipat natin. Okay, tapos na dito. Dito na tayo. Siset up ko lang to para makumpleto makita ninyo. Yan, dito na tayo. Isang pasada. Lagay natin dito para kitang kita ninyo. Dito sa gitna, yung dinadaanan ko. Kita nyo? Yan yung palay natin. Okay na ba? Sharing is caring. Let's go. Play. Naka-play po ba? Okay, tara. Yan, sinadya ko po yan na daanan natin. Tignan nyo, ang lakas na ng hangin. Dito, i-sure ko na lang natin na ba? Nakamahan pa rin. Baba lang natin. $6.54. Kaya pa, bali 1.5 loads na lang, tatapusin na. Isang lang ang magagamit ko. Isa lang yung nagamit natin sa 15,000 square meter. Ito, itatago na natin ito. Hindi natin magagamit. Ayan. Ang rate lang natin ay 40. Okay, per tank load. Ayan. Okay, ilalas na natin to. Ayan, nalubat na yung kwan natin, oh. Yan, ganyan lang yung rate natin, hindi ko 50. Itapusin ko na para kwan na. Wala namang sakit yung kwan, pero pang protection na rin natin to. Ayan. O, ganyan lang. Okay, sa gilid lang dinadagdagan ko. Ginagawa kong 50. Ganun na lang gawin nyo kasi madalas sa gilid magsisimula. Parang bakod. Yan lang. Ang 50 yan dito. O, yan ka, halos 40 lang. Okay, ayan, may half load pa, tapos na.
Hindi na natin hindi ko na ipapakita kasi nag-aapuran na tayo. Kailangan matapos na para ang ganda kasi walang masyadong malakas na hangin. Baka bukas biglang mahangin, at least natapos na natin. Oh, ito gagamitin na natin next cropping. Ayan, ang tigas ng palay, grabe. Yung sinasabi ko parang bislak, yung parang kahoy na ganun, yung pag nasagi. Ang hirap nga pag na tawag doon. Hindi ko mahanapan na yung dating dinadaanan ko, mahirap maglakad. Okay, sharing is caring. Yan, bukas na lang ulit. Baba na natin breaker. At lobat na rin tong natin, ang hina. Ito ang flashlight natin. Okay, na isara na natin dyan. Okay, kita-kita bukas. Napaka-strong ng palay natin, grabe. Nang hirap maglakad pag naligaw ako. Mahirap pag nawala ako sa dating dinadaanan ko. Ay, grabe. Uy, meron pala tayong merienda dito. Nahulog na. Pampalakas yan. Diyan na para may merienda tayo pag pumunta tayo dito. Tara na, let's go. Sharing is caring. Ang strong ng palay natin. Ang sa kuwan na lang takot yan. Takot sa heading stage. Flowering. Sharing is caring. Face every wall I broke, turn into the fire that fuels my hope. Now